Ang ano yung kung panabi ka kaya ito, bro? Nakaya ba? Tuwa ka? Mga gaon, atong tripas bibi mga gaon. Ya ako dito ako sungugon ba nga. Kanang Bi, ingon si Junrin, nakihikon ko sa prol. Oh, ato. Ya ibitin, yun sigbo. Hindi mo na ibitay dito sa kapoy. Boss, nanabi na po Junrin, boss, nga nakihikon ko sa prol. Pantay, nagitawa na. Junrin! Oh! Hoy! Ang ano yung kung panabi ka kaya ito, bro? Nakaya ba? Tuwa ka? What happened?